So good morning, good afternoon, and good evening mga kabarangay. Sa video na to ay tamang bike check lang tayo ng ginagamit ko, Beta Crown Tail 2018 model. So itong bike na to is almost 3 years na sa akin. So tara, i-check muna natin siya. So let's start with the wheel set. So wheel set is a known brand, unknown, wala siyang tatak. And then yung rim niya 36 holes, Beta stock rim. At the same time yung spoken nipples niya is 36 din, so stock din siya. And meron tayo ritong Ragusa triples na color blue. So ito yung front wheel niya. Sa likod naman ganun din, unknown brand, 27.5 yung size ng gulong. Ragusa triples din na nasa likod. And kung makikita nyo sa drivetrain, L2A3. So ito L2A3 drivetrain, yung RD nya is multi 3 years na rin sa akin, together with L2FD. So medyo madumi siyang tignan kasi na-stock siya ng matagal. So yan, 3 years na sa akin yan. Sabi netong Shimano non-series na pedal, Halotech. And then meron siyang Promend na pedal, bago lang to. So dito naman tayo sa cogs. So yung cogs niya is 11 by 40T, 8 speed siya. Yung pinakamalaki is 40 teeth, yung pinakamaliit is 11 teeth. Sa crank naman, I don't know kung anong size nito, 36, 22, 32, ganun ba? 32, 34, 36. I don't know exactly the count ng teeth. And dito sa frame, 27.5 siya. Yung frame size niya is 15.5. So saktong sakto lang sa height ko na 5'4". And then meron tayo ritong Maxzone na seat clamp, together with Sagmit na seat post. So meron din tayo nilagay na bike rack or yung bike carrier, kasi hindi sa meron tayong gamit dito natin siya ilalagay. And then sa saddle naman, unknown brand. So mura lang siya, nasa 300 sa Shopee. And bago lang to, wala pang 3 buwan. So dito naman tayo sa cockpit or yung sa unang part ng bike. So meron tayong handlebar grip, Z2 on the top. I don't know kung tama yung pronunciation ko. L2A3 na shifter. So 3 speed dito. Dito naman is 8 speed. So meron din tayong Shimano non-series na hydraulic brake. So magtatatlong taon na rin sa akin to. And ang good news kasi dito, alam naman natin na pag Shimano, solid yan. Meron tayong handlebar na 740 ang haba, 740 mm ang haba. Specialized siya. I don't know din kung yung handlebar na ba to is original or not. Meron din tayo ritong handlebar extension. Dito ko nilalagay yung camera and then yung ilaw pag ginagabi ako sa pag-ride. At the same time, meron tayong short stem na fox. Morning sir! So hindi natin alam kung original siya or puto-puto na. So non-tapered siya. And yung fork, konti na lang bibigay na. So malapit na rin natin siyang palitan. So ayan yung Beta bike natin. So, almost 3 years na siya. So pahabol lang, no? Meron pala tayong yung tinatawag na headset. So ang tatak namin si Maxzone. Hindi natin naisingin kanina sa video kasi bigla may dumating na tao. Siyempre hindi naman tayo sikat na vlogger or sadyang mahihiyain lang tayo, kaya
lumayo tayo sa area. So ngayon, yun lang yung sa video natin. Tamang bike check lang tayo ng bike na ginagamit ko once again. And once again, Kuya Jay nga po pala, kung gusto nyo maging updated sa lahat ng videos na ina-upload ko or i-upload ko, please don't forget to like, subscribe, and leave a comment sa comment section para mas maganda. And don't forget to hit the notification bell para lagi kayong updated sa lahat ng videos na i-upload ko. So tara, once again, Kuya Jay, Pajak all the way. Bye for now. Yun, totoo. Masarap talaga mag-bike. Solid. Uwi na tayo. Magaling na tayo, misis.